At ang KJNP na pinangunahan ni Sir Cabradilla. At ganun din sa ating mga ibang ahensya ng gobyerno tulad ng ating DLG sa Julius. Ay, yung pala ka. Yung pala ka. Mawagan? Yung ano? Ay, nag-ano. Ay, gari. Oo. Ay, kapayapaan at pagmamahal sa bawat isa. Kasiyahan sa ating ngiti at kulay sa ating buhay na nagniningning gaya ng liwanag ng ating masisilayan ngayong gabi. Muli, ako po ay nagpapasalamat sa pakikisa at pagdalo sa ating Christmas tree lighting celebration na ay patuloy po. Merry Christmas po sa ating lahat. Thank you very much, Honorable Chester Alan B. Valenzuela. Palakpakan po muli natin the ever humble, respectful, and industrious mayor of our town. Alam na sila pag nagumilim na, diba? Yan. So we now come to the highlight of this occasion, of course, the lighting of our Christmas tree and decors. So, lights off muna. So matutunghayan na po natin ang pag-ilaw ng ating community Christmas tree at ang ating mga dekorasyon. Ihanda nyo na ang mga cellphones ninyo. I-live stream nyo na. Kanya-kanyang post na naman ito. Ha? Oo. Okay, at the count of 10. 10. 9, 8, 8 excited? Excited naman yun. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Announcement lang po muna ulit tayo. Tayo magkagulo, ha? O, tayo magsiksikan. 3,